paa. Sa paa. Basti, ang haba mo na. Hindi ka nakasya dito sa camera ko. Ay, umutot. Umutot ka, Basti Pool. Yan yung paa. Mag-uunat eh. Yan. Siya mag-uunat oh. Siya mag-uunat oh. Hindi siya mag-uunat eh. Ano yung kamay niya. Kaya mo nag-uunat. Yeah. Mamaya pagtatay yun. Ay, iyo. Mamaya pagtatay, record natin na. Ganito to nga si Basti ko. Ang cute, hawig sa'yo. Tawa ng tawa sila, ani pangit. Ay, iyo. Hindi na, halika na.